News Express, Balitang Metro. Samantala, mga iligal na gumagawa at nagbebenta ng paputok sa Dagupan City, binalaan. Para sa detalye ng balita na iyan, panoorin sa ulat ni Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Sa manufacturing ng mga paputok sa barangay ay binibigyan ko na ng babalakili. A reminder, huwag na nilang ulitin. Dahil sa national law, meron po. Doon sa law na nagpo-provide na tayo po ay may karapatan sa mga PNP na maghuli, magpumpiska ng mga bawal po na mga paputok na nakaka-apekto sa buhay ng tao. Mariing babala ang ipinaabot ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez sa mga ilegal na gumagawa at nagbebenta ng paputok sa lungsod ng Dagupan. Ito ay kasabay ng isinagawang ceremonial disposal ng mga nakumpiskang ilegal na paputok kaninang umaga sa Dagupan City Police Office. Ayon pa sa alkalde, naghahanda ng sangguniang panlungsod ng mga panibagong ordinansa upang muling makamit ang zero casualty sa pagsalubong ng bagong taon sa lungsod. I have already written sangguniang panlungsod. Siguro I have about 7 or 8 legislative measures that need to be updated. Isa yung sa about the fireworks. So I think it's going to be tomorrow. I will be visiting Sangguniang Panlungsod to make a follow-up sa update ng lahat ng mga ordinances na medyo outdated na yung mga iba kasi. Samantala, sinira ng mga otoridad ang mahigit 6,000 piraso ng nakumpiskang ilegal na paputok kanina. Nagpaalala rin si Dagupan City Police Office Chief Orly Pagaduan na magpapatuloy ang kanilang kampanya kontra sa mga maiingay na muffler linsunod sa umiira na ordinansa sa lungsod. Tuloy-tuloy po yan. Maganda po yung team namin ng POSO. Ang POSO po yung nag-implement, nagbibigay na ay nag-aano ng ordinance. Tapos ang pulisya ang magsisecure sa kanila. Kasi kung minsan, kapag kaposo lang yung ano dyan, may mga maangas. So parang hindi sila maano sa poso. Tapos titignan namin yung mga nagfa-fabricate. Kasi wala nang nagbibenta ng ganun. Papabricate na lang. Na wag na nilang tangkilikin yun kasi nakakasira. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.